Welcome back mga Kuradangerz! Welcome back dito sa ating Inday Kuradang channel! Alright, welcome. So, here we are mga Ka-dangz. Welcome sa atong new video. If you are new here, by the way, I'm Inday Kuradang and Merfuentes. So, for today's video mga Ka-dangz, we're going to have another review of a foundation from Sace mga Ka-dangz. Alright, so before tayo mag-start mga Ka-dangz, kung hindi ka pa nakasubscribe, please don't hesitate to click the subscription button below and of course, ignore the noise around kasi kanina pa talaga ako naiimpyerna na sa mga unnecessary noise sa background natin. Alright, mga Ka-dangz. So, we're going to review another Sace product. But, isa lang naman yung na-review ko na Sace product before. Yung matte lipstick lang nila. But today, we're going to review the Minimeli Sace Foundation mga Ka-dangz. So, we're going to proceed sa details ng foundation na to. Alright mga Ka-dangz, this is the packaging. The Minimeli Skin Serum Foundation. This is a natural looking foundation mga Ka-dangz. And this is 30 ml made in China. So, at the packaging, you can see the description of this foundation. So, I got the shade 03 which is natural. And yeah, packaging is very nice mga Ka-dangz. Alright, this is the product itself. It is made up of a glass container in a plastic top cover mga Ka-dangz. So, yan siya mga Ka-dangz. Lakas makasosyal ng packaging niya. Ayan. Alright mga Ka-dangz. So, the description of this foundation. This is a natural looking secret formula niya, yung rich essence of a skincare mga Ka-dangz, which gives skin a moisturizing and natural way of makeup. Medium coverage lang to, and exquisite texture of medium coverage can made fine lines, dullness submissively, and the foundation contains aloe extract, gentle nourishing, no stuffy acne, waterproof and sweat-proof siya. Sweat-proof. And exquisite texture of medium coverage make it possible for waterproof and sweat-proof long-lasting makeup. So, yun yung claim ng foundation na to mga Ka-dangz. But then, for the first impression of the packaging, I like the packaging. So, very feminine, very girly. Look at that, diba? Pink. And of course, lakas makasosyal. Made up of a glass nga mga Ka-dangz. So, yun. And I got the shade pala 03. And I will put the rest of the shades right here mga Ka-dangz. I will just insert a picture kung saan nakalagay yung mga shade ng foundation na to mga Ka-dangz. Alright, so we're going to apply the product, but first we're going to have some primer para makita natin yung kagandahan ng foundation na to. Of course, before foundation, we're going to put some primer. Excuse me po. Alright, so good. Meron siyang pump mga Ka-dangz, which is very nice.
Kasi ang easy lang niyang gamitin pag pump yung yung lalagyan. Shake muna natin mga ka-dangz. So we're going to put the product half muna para makita natin or ma-differentiate natin yung coverage niya mga ka-dangz. Alright. Ayan siya. Hindi siya gaanong mabango pero mild scented lang siya mga ka-dangz. And we're going to use our beauty blender, damp beauty blender mga ka-dangz, to apply the product in our face. Kasi mas maganda kasi gamitin yung beauty blender sa foundation mga ka-dangz. Yun yung consistency niya, hindi siya sobrang watery. Parang I think sakto lang siya mga ka-dangz. And I think I got the lighter shade mga ka-dangz. Ayan, diba? May amoy siya, mabango, pero hindi siya gaano talagang mabango, mild scented lang siya mga ka-dangz. I got the lighter shade. Instant multo effect na naman yung nangyayari sa mukha ko dito mga ka-dangz. Hindi ko naman guys, na-jackpotan yung shade ko. Ano na lang talaga yung nangyayari pag bumibili ako ng mga foundation mga ka-dangz. Talagang instant multo effect na lang palagi. Sapagkat hindi ako marunong mag-choose ng shade. Alright. Yan yung coverage niya. Wow. So, talagang medium coverage lang siya. Kitang-kita pa rin yung aking mga blemishes and mga sumpa dyan sa mukha, mga ka-dangz. See the difference. Ito yung hindi nalagyan and ito yung nalagyan ng ka-dangz. Lagay lang ako ng another amount mga ka-dangz para matakpan konti yung blemishes. Alright, yung claim niya na medium coverage is check. Medyo hindi niya talaga natatakpan yung mga blemishes ko mga ka-dangz, no? So, para lang siyang cream talaga. Medium lang talaga yung coverage niya. But then, binibigyan niya, nag-glow up naman yung skin ko. Ayan. Alright mga ka-dangz, ito na yung finish niya sa aking face. As you can see, kitang-kita pa rin talaga yung aking mga sumpa-sumpa dyan. Especially mga pimple marks. And yeah, so kung mag-expect ka talaga na full coverage and then mag-cover up niya yung mga sumpa mo sa mukha, well, madi-disappoint ka lang mga ka-dangz sa foundation na to kasi talagang medium coverage lang yung maidudulot niya. Yan. So, we will observe this product mga ka-dangz. I will just finish my
entire makeup look, and then later I will going to say to you, or I will going to give you my final thoughts about this foundation, mga kadangs. Alright, time check. It is now 2:10 in the afternoon, and later will give you my final thoughts about this foundation, mga kadangs. Welcome back, mga kadangers. So, it's been 6 hours nung ni-wear natin si Minimeli foundation. At ito na yung itsura ng face ko, mga kadangs, no? So, napansin ko na nag-o-oil na yung mukha ko, mga kadangs, no? So, if you are oily, please beware kasi talagang nag-o-oil up yung face mo. Though, sinet ko naman ng powder yung aking T-zone part here, and then dito sa under eye, pero yung mga part na siniset ko ng powder, and hindi naman siya gaano nag-oil up yung mga sinet ko, kasi yung T-zone lang kasi yung sinet ko, mga kadangs. And dito sa part ng nose ko, pag ganun ko is talagang klarong-klaro na nag-o-oil talaga siya, mga kadangs, no? So if you are oily, so beware sa foundation na to. Alright, so talking the price of this foundation, this is only 159 pesos, mga kadang, so very affordable. And yung coverage niya is medium coverage lang yung maibibigay niya. So if you are looking for a very pigmented or very full coverage na foundation, so hindi ka pwede dito kasi this is just a medium coverage foundation. So kung yung mga skin mo or yung facial skin mo pala is maraming blemishes or mayroon kang gustong takpan dyan, mga kadang, so hindi to pwede kasi talagang visible pa rin yung mga sumpa mo sa mukha pagdating sa foundation na to, mga kadangs. And yun, I think yung nose ko dito is nag-crease yung foundation dito, mga kadangs, which is kung tingnan mo sa camera is pangit kasi ayan, oh, look at that. Siguro kasi dry yung area ko dito, that is why yan yung nangyayari sa kanya. May disturbance dito. Disturbing. So yeah, I think pwede tong foundation na to sa mga flawless lang. Pero kung katulad mo ako na maraming blemishes and hindi maganda yung condition ng skin, so I will not recommend you to use this foundation, mga kadangs. But yeah, so yung amoy niya is hindi siya mabaho. It is mild scented and medyo may bango effect siya, mga kadangs, and easy to apply naman siya. And yun nga lang, hindi yung very good yung coverage na may dudulot niya, but nagbibigay naman siya ng glow up pag wini-wear mo siya, mga katang. So out of 10, I will give this foundation a 6 out of 10, no? Kasi like me na naghahanap ng pang flawless effect na foundation kasi madami akong blemishes, madami akong mga breakout sa mukha. Of course, looking for a good coverage na foundation talaga, mga kadangs. But if you're flawless, sorry, si Toko, ano po ni. So yun, mga kadangs. So if you're flawless, pwede ka dito. Ang ganda yung skin mo, yung facial skin mo, pwede ka dito. But kung hindi, no, it's no talaga. And yeah, available to sa Sace Lady Shopee Mall, and you can try this one, mga kadang, kung gusto mo. And yeah, yun lang yung masasabi ko about this foundation, mga kadangs, no? And yeah, so thank you so much, mga kadangers, sa pagsama sa akin to try out this foundation, mga kadangs. And sana makita ko pa rin kayo in our next video. Don't forget to like and subscribe, and see you na lang sa ating next upload. Bye!